Ay, yes, Lord. Thank you so much, Lord, for this food. Linisin mo, Panginoon, upang siya maging kalakasan po, Lord God. Salamat, Lord, sa mga biyayang pinagkaloob mo at yung pag-iingat mo, Panginoon, at Lord God, yung protection mo sa amin, yung kalusugan namin na iniingatan mo, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Gimas!